Dinuguan yan, dinuguan. Papaitan lang, ubos. Sabi ko, main saga. Timit ko na. Aray mo tuga po. Aray na nga ni po. Sabi ako po. Baru sama. Nagit sama. Ikaw to, kaon pala sinano. Tampas doon delikado. Yung sa magpapari maraming din sa sumili. Puro yung mas. Bunyakan mo dumaan sa amin ni ate niyo. Kagabi mo naman. Kagabi ko. Kaya masusunod-sunod sa dumaan. Kaya wala sa akin. Iyan di ba yun? Alas 10 na. Panangkat mo si pa. Salam muna tayo manoy. Ilan po tayo pa kaya? Ha? Ilan po tayo kaya? Dami pa. Apat pa. Kapay na diba? Gano. Kalan na tayo. Ay! Pwede na Job, sinasapa. Pagano kagon mo? Di pag yapunin Job, kaya ako naman. Di ba na bagay din. Dengan kata. Law-law. Ha?
Mayaman na niya. Lega pa kan dugi ya. Ako sa abing. Ako terdata ko dito. Sumaya ko yun. Ako na, wala nga ako nagbunod dito. Nagan na ako ka na. Pre, dito yung dinugan, pre. Yan, dito yung dinugan, ha? Saan? Dito yung dinugan. Mapangani si Primo na hayo. Iwalat lang ng kwarta. Tapos sinabi mo, ano kala mo sa akin mo ng pera? Makuwarat ka? Yan ang hilpir. Mura malupit na. Kasubanggi pa yan. Punta. Civil engineer, helper lang. Ayan ano, civil engineer. Pandiin na yan. Pandiin na yan. Doon dahil labanan ka ni. Mura kung magtirado sa pugyo. Kaya anong oras siya? Pagpagan niya. Doon dahil. Magtira ka ng kunti. Para ano, matatin si mami mo. Anong oras pa siya? Papunta na. Ay, paano dinuguan yan? Ano noy? Pagpaga. Lagay tayong dugo. Pupunta? Saan? Ay mo magkakapos mo yung mas hindi mag-igil. Pinukulang ako kang bisita mo. Saan mo yan palang? Sulit ka na. Ngayon, subanggi pa kami. Ano yan? Oh, Pupunta. Kanina pa ako naghahanap ng tag. Ngayon lang binigay. nagsisigid ka man ba? Kaya naglilinig ka. Dugo, dugo. Naglilinig ka? Talaga ko nga. Mura, kunin mo. Matag. Oh, dikit lang sa'yo mo. Tangang luto ka na. Oh. Kana ko lang yung hilo. Ano na? Hilo naman ang kaya gusto pa inom sa Sino siya. reklamo? Sino reklamo nga? Mari nga rin tao ba? Wala pa, wala pa luto. May kaibang tagay. Sok. Oh, Yung, alika, yung huwag ka makala hindi ako alis. Yung mga... Halika dito. Punta ko pa. Wala, nahalo akong dugo. Kalay, biyak lang. Ay, magparimos lang ang tumaparang ka pa. Bakit ang gusto mo? Yung na ni, sinap na. Sana mo na yung kwan. Yung kwan dito. Diba, diba? Yung... Ano yun? Yung Shanghai. Lugi na. Yung lumpia din. Ay, nang lumbia. Yung kalamansi, pang-asim dito. Hindi, mang may tigir sa bang iba. Ay, lumbia. Nagpitos. Yan. Ano mo sito? Ano mo sito? Sabi ka na ako. Tayo na. Uni halin nito man sa likod ko. Nagulok pa ng kusbagi. Ano gulok ka sila? Gumuso mo daw. Baka ako matapos gumuso mo ito. Nausok!
Kalamansi, ang asim. Basta. Dahil naman manoy. Tuto na.